Hello po, nagbabalik po ang Teacher Chris TV. So ngayon po ang ating video ay isa pong tutorial para po makapag-webinar at ma-access po natin ang mga free certificates na pwede po nating makuha sa mga free webinar. Lalo-lalo na po sa Vival. So, i-type lang po natin sa search ang Vival. Yan. So, yan, Vival. So, may group po ang Vival. Pupunta po tayo dyan sa Vival group. Pag nandyan na po tayo sa group nila, yan, na-like na po natin. Pupunta po tayo sa post nila na ito po. Yan. So, baba. Ayan. Ayan na po. So, ayan po yung mga topics nila para ito pong linggo na to, June 15 hanggang June 19. So, para sa June 15, Managing Homeschool Partner. June 16, Work-Teach Balance among Working Parents During Homeschool. June 17, Creating Parent-Friendly Modules for Basic Education. June 18, Establishing Educational Discipline in Homeschooling. June 19, Strategies for Encouraging Parental Involvement in Learning. So, ang mga webinars na ito ay free for all. Yan. So, kailangan lang natin mag-sign in sa Google Form. So, mamaya ituturo ko sa inyo kung paano mag-sign in. So, lahat ng attendees ay makakatanggap ng digital certificates. So, dapat lahat ng information ay tama ang ilalagay natin. Yan. So, pwede to sa mga guro, pwede rin sa mga magulang. So, ito ay live sa YouTube ng alas 2 hanggang 3:30 ng hapon. So, 1.5 hour lang yung webinar. So, ngayon, tignan natin. So, yan. So, ito yung click lang natin yung see more. Yan. So, nakalagay dyan. So, basahin muna natin. In this pandemic, the progress of our children's education is at stake. We have to maintain and sustain their pedagogical development. Teachers will have to make great adjustments and adaptations in teaching, while parents will now play a significant role in guiding their children as well as working more closely with teachers. So, ito na. So, this week, so, parent-teacher collaboration webinar. So, ito na po yung mga form. Para sa June 15, mag-sample po tayo ng isa. Yan. I-click lang po natin yan. Yan, tuturuan ko na po kayo kung paano mag-sign in. Para sa June 15, 2 to 3:30 p.m. So, i-click lang yung confirm topic day to be attended. I-click yung box. Pagka-click ng box, halimbawa yung email address, ang tinype natin ay juan.delacruz@deped deped.gov.ph. Tapos complete name. Yan, nakalagay dyan. Please type in all caps. Kapag sinabing all caps, dapat ay malalaking titik lahat. Juan C. De La Cruz. Pagkatapos nyan, school name. Kung wari, ang pinag-aaralan natin ay Juan Elementary School. O kaya kung wari, magulang kayo kung saan nila nag-aaral yung anak nyo.
School address, let's say, Malolos, no. Halimbawa lang naman po ito ay sample lang po, hindi pa po ito mga katotohanan. Kuwari yung mismong bayan nyo po. Kuwari, ilagay natin Tanza, Cavite. Province. Lagay Cavite. Sample lang po ito. Yan. Kuwari, ang paaralan po natin ay public. Click 5 public. Tapos number, halimbawa po ay 905 123 4567. Yan. Number nyo po na legit. Tapos ayan po ano po ba kayo? School admin or head, subject coordinator, teacher, student, parent or guardian, others, or sabihin natin tayo ay parent. Tapos click nyo lang yung submit. Yan. Pag yung submit, ayan may lalagay na, your response has been recorded. So, congratulations. Hintayin mo na yung June 15 na 2 to 3:30 p.m. sa YouTube ng Bival. So, manood na kayo doon. May webinar na kayo. Tapos, hintayin nyo lang yung certificate nyo na isasend sa inyo doon sa nilagay nyong email. So, maraming salamat po sa lahat. Sa mga di pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po tayo sa Teacher Chris TV at i-hit ang notification bell. Maraming salamat po.